Halo guys, gimana kabarnya? Avocado shake. Sarap niya guys. Kasi sa akin, ang gusto kong marami siyang yelo. Tapos maraming gatas. Malasa siya. Tapos, wait lang. Yan siya. Di pa. So, yan na po siya guys. Natin kung okay na siya. Sarap. Sarap to sa mainit na panahon. Tapos gumawa ako ng French fries. Aha. Okay na guys. Okay na siya. What's up, mga kapos? So guys, dito ako sa balkon ngayon. Didilig-dilig tayo ng halaman. Kasi boring na naman ako sa loob ng bahay. Dito ako sa balkon, tatambay. Didiligan ko muna ang mga halaman. Saka uupo. Tapos kung magdilig, may merienda ako. Hindi ko alam kung merienda pa to o dinner na eh. Si gabi na. Yun guys, oh. Yun, French fries. Hindi ko siya ano, hindi ko siya inanoluto sa apoy. Niluto ko siya sa oven para hindi oily. Tapos, ito, avocado shake. Natatakam na ako. Wala akong magawa guys. Kaya, ayan. Kaya, sobrang boring ng buhay ko. Wala akong magawa. Jed. Natapos ko nang kakaikot yung loob ng bahay. Ayoko namang lumabas. Tinatamad ako. Gagala. Hindi naman kasi akong magala. Gagala lang ako dun kay mama. Eh, wala si mama. Kaya, solo-solo ako dito ngayon. Ayan. Dilikan ko yung mga halaman ko eh. Kawawa naman. Pag wala amo ko ganitong buhay ko, sobrang tahimik. Si iba gala eh, ako hindi ako sanay gumala mag-isa. Ayokong gumala mag-isa kasi tinatamad ako. Pero pag nandyan yung mga kaibigan ko, andyan si mama, yon.
kahit saan kami nagpupunta. Eh ngayon, solo lang ako, kaya stay sa bahay. Boring din, pero pag marunong kang ano, gagawa-gawa ka ng mga gawaing bahay, bibisi mo yung sarili mo, wala, para lang din nandito yung mga amo. Lapit na pala maggabi. Dilim na. Malapit na mag-winter, guys, kasi ano na, maaga siya dumilim ngayon. Pag wala akong ginagawa, dito lang, mahalaman lang yung kinakausap ko. Mga halaman, ito lang lagi kong kinakausap para mulaklak sila ng marami. Kasi dapat kinakausap yung mga tanim, mga halaman. Kasi parang tao din to eh. Siya guys, malapit na matapos. Tapos ko dito, alam na this, kakain na tayo. Malapit na gumabi pala. Malapit na siya gumabi. Sobrang tamad ko gumala pag ako lang mag-isa. Pero pag may kasama ako, napakagala ko. Pero ngayon, dahil solo lang ako, wala. Dito lang. Ayoko namang gumala kahit saan. Yan guys, didilig ako ng halaman. Napit na matapos isang ano na. So, ayan guys, kakain na po tayo. Ayan yung pagkain ko. French fries, tsaka avocado shake. Yung french fries ko, hindi ko siya niluto sa ano, sa apoy. Kasi pag niluto mo sa apoy, masyadong oily. Niluto ko siya sa oven. Tapos, konting oil lang. Yun na, lagyan ng salt, pepper, yun lang. Tapos yung crunchy niya. Sarap ng avocado shake, guys. Gusto ko kasi yung sa avocado shake, yung maraming yelo, maraming gatas, tas hindi siya masyadong matamis. Pero
paborito naman ito ng asawa ko. Lalo na pag lumalabas yun. Yan, gusto rin lagi niya request. Habang nanonood kami ng mga palabas. Simula nung wala na siyang labas, sulo na naman ako. Sana matapos na yung corona, ano? Yung COVID na yan. Ibang tagal na. Hindi man lang natapos-tapos. Parang scam na ata yung COVID na yan eh. Wala namang ano, katapusan. Yung iba na vaccine na. Yung iba namatay pa dahil sa vaccine. Pero ako guys, tapos na ako mag-vaccine. Kakatapos ng Lunes, katapos ko lang mag-second dose. Okay naman siya. Wala siyang pagod lang yung katawan ko. Yun lang. Pero wala akong lagnat. Yung first dose ko naman, malala siya kasi yung ulo ko parang mabibiak. Tapos, ang init ng buong katawan ko. Pero wala akong lagnat. Init lang sa loob. Tapos ito parang mabibiak yung ulo ko. Tapos sobrang pagod, ang bigat ng braso ko. Pero kahit ganun, walang pahinga guys. Sa totoo lang. Walang pahinga kasi nandito mga amo eh. Kaya naman kumilos, kaya okay lang. Pero ngayon, second dose, wala siyang pagod lang siya. Tapos natulog ako buong maghapon. Two days lang ako nagpahinga. Okay na ako. Yun, nakapaglaban na ulit ako ng carpet. Basta wala akong maramdaman. Ang dami kong nagagawa sa bahay eh. Kain tayo guys. Kain po tayo. Alam niyo, hindi na ako nagluluto ng kanin na. Ilang araw na. Mag-iisang linggo na. Hindi ako kumain ng kanin. Kung ano lang yung nakikita ko sa kusina, na madali lang lutuin, yun lang. Minsan, pagpagod ka ba, pagod ka sa trabaho, wala ka nang ganang magluto ng kung ano-ano pa. So, pag gutom ka, yung madalian na lang naluto. Malapit na mag-winter dito. Medyo malamig na siya konti. Pero humid pa rin yung niya. Sarap ng avocado shake. Eh.
mas masarap yung homemade na ano kaysa bibili ka sa labas. Bili ka na lang ng avocado. Gawin mo na lang. Kasi masarap pa. Tapos, alam mo malinis kasi ikaw mismo gumawa. Rinig nyo guys, sobrang crunchy ng ano, ng potato ko. Yun. Solve na yung dinner ko. No, pag nandito yung mga amo ko, mapapadami yung kain ko. Pag wala sila, ayun, kung ano lang yung maisip ang kainin. Ayoko naman luto ng luto. Yun yung iniiwan sa akin na pera, minsan magagastos ko lang na ano. Noon dati, kasi hindi pa mahal yung mga bilihin. Ngayon kasi nagtriple na yung presyo. Hindi aabot ng ano, ng 300,000 sa pera ng Lebanon. Eh ngayon, hindi ako gastado. Kasi hindi, ayoko yung magluto ng marami. Bibili lang ako kung ano yung gusto ko. Minsan, gagastos lang ako ng ano. Hindi pa nga abot minsan, 300 eh. Tatakaan mo ko sabihin sa akin, hindi ka ba makain? Kunti lang nababawas sa pera na iniiwan sa akin. Ayokong, pangit naman yung pinagkatiwalaan ka na amo mo, tapos ano, samantalahin mo. Yun, pag uwi niya, bubuo pa rin yung pera. Yung bawas ko, kunti lang. Ngayon, iniwan nilang pera, wala pang bawas. Kasi tamad pa ako. Wala ko sa mood pumuntang supermarket. Kung ano lang nandyan sa ano, kusina, yun na lang muna. Ngayon, mag 11 years ako dito. 11 years na din ako ni Iwan. Mga, minsan, 3 months sila nasa abroad. Tapos ano, kahit saan sila nagbabakasyon. Ako lang naiwan dito. Diba, sarap sa pakiramdam na niiwan ka ng amo mo. Matiwala sila sa'yo. Kaya, dapat talaga iniingatan yung mga tiwala talaga. Lalo na sa mga amo natin. 11 years, isa lang amo ko. Tapos isang beses lang din ako umuwi. Kasi alam nyo guys, nami-miss ko yung mga amo ko. Yung dalawang matanda lang kasi yung ano ko, mga alaga ko ba. Meron silang anak, isa lang. Nasa ano,
nasa France. Tapos magbabakasyon man dito, 1 week lang, ganyan. Siguro sa loob na isang taon, dalawang beses lang siya magbabakasyon. Minsan, isang beses lang kasi nandun yung trabaho niya. Yung ginagawa ng mga amo ko, dun lang. Dadalawin niya yung, mga, yung anak niya. Isang anak, isang apo lang. Napaka ano. Parang kapatid ko na din eh. Pag-uwi yun dito. Sobrang saya ng bahay. Kasi hindi talaga ako madaldal sa amo ko. Kung ano'y tatanong, yun lang. Tatanungin niya ako kung ano eh, yun lang. Hindi ako mahilig magkwento, yun. Kumbaga, simpleng buhay lang, tahimik. Yun lang, guys. So, that's all for today. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming munting channel, pa-subscribe na po. Like, comment, pa-click na din po ng bell para updated po kayo sa aming mga video na i-upload. Thank you so much po!